Hello everyone! May work ako bukas ng Sunday. So, actually, it's been a long time since I last worked sa other job ko. Mostly because di nila ako kailangan. Kasi casual lang ako doon. Casual tapos part-time. Kaya, walang set na schedule talaga. Parang magpe-pick up ka lang. But anyways, morning yun ng Sunday. Eh, ngayon, Saturday. Naisipan ko na baka bukas, hindi ako makakagising na maaga kasi gusto ko mag-sleep in. Kaya siguro, kaya na lang kami magpapagas. Kasi halfway na yung gas and then I might need the car tomorrow sa work or something. Kaya mas safe na magpagas ngayon instead of waiting until tomorrow and then malilate na lang ako sa work because I didn't gas. Kaya, yun. Samahan nyo kami magpagas tayo. Hello. So, we parked outside kaya right now we're outside. Kala ko kasi na Wala naman. aalis pa kami kanina. So, we didn't. But now, it's convenient kasi magpapagas kami. Ito, punta tayo ng Magpapagas tayo. gas. Actually, 8:50 pa lang. Pero parang sobrang gabing-gabi na talaga. Like, sobrang late na. Oo. It's very hard, lalo na dito sa ano. So, especially sa season na to. Pag winter talaga dito sa Vancouver. Ano talaga siya? Depressing. True. I think kahit saan naman na na province. Kahit saan na province na Pag winter. Pero good kasi yung ibang good yung ibang province. May mga araw pa na lumalabas. Dito kasi sa Vancouver parang wala talaga, kaya siguro din yung kasama namin or yung kakilala namin dati, umuwi siya ng Pilipinas. Oh, actually, ay, grabe naman si Kuya. What the heck? Di man lang siya nag-check kung may car. Si Kuya. Bigla. My goodness. Anyways, I was saying na nung before, nung kaka-move lang ako dito sa Vancouver, the first time, parang nung na-experience ko yung winter dito, ayoko na rin. Gusto ko na umuwi ng Calgary. Kasi, ang gloomy. And then, puro rain. And then, wala kang makikitang sun. Like, nakaka-depress talaga. Super na-depress ako noong time na yun. Kaya siguro, anyway, sorry. Yung yung friend mo, kakilala mo? Umuwi? Hindi, yung kilala namin dati, umuwi siya ng Pilipinas. Ang ganda na sana ng setup, yung pinagtrabahuan niya, hindi naman gaanong kahirap talaga. Pero, I think, kahit naman nasabihin natin na may relatives ka dito na sinistayhan mo, iba pa rin talaga pag yung yung puso mo hindi buong-buo. Buong-buo na nandito? Na andito ka. Like, minsan kasi na-excite tayo na, oh my God, bagong lugar, maraming opportunities, maraming, anong tawag nito? Like bago siya for you. Very exciting naman yan. Pero, minsan hindi natin naiisip yung kalakip or yung kasali sa changes na yan. You know? Totoo. Alam mo, may mga misconceptions nga talaga sa pag-migrate sa ibang bansa ng mga tao. Like, yung iba, feeling nila na pag dating nila ng Canada or kung saan man bansa, feeling nila, yun na yun, parang masasettled na sila or whatever. Pero, may mga iba rin naman na ganun yung
yung feeling. Pero ang nangyayari, hindi pa rin matuusan ng, is that right? Like, hindi pa rin Tustusan? hindi pa rin parang mas nakakataas pa rin yung Philippines. Kaya umuwi talaga sila sa Philippines. Kasi mahirap, exciting na mag-move ka sa ibang bansa. Pero, I think yung excitement na yun, the duration of that excitement is based on yung sa need mo sa Yeah. pag-stay dito. Kasi kung okay ka naman, like, marami dibang nagtatanong na kung okay sila sa Philippines, If it's should worth they, it. worth it pa ba? Parang, depends, ano bang, Goal mo sa life. yeah. Yeah, actually marami tayong I think marami sa nanonood sa inyo na merong nagtatanong if ano ba or maganda ba or yung mga benefits of like coming to or going to Canada. Actually, tama si Kim. Depende yan sa goal mo. Kasi like yung sa in-interview namin ni Ate Nanette and ni Kuya Joey, their goal was parang para sa pamilya talaga nila. You know? And kung ikaw, like, may iba kang goal, may iba kang feeling mo, may mission ka sa life na gusto mong i-achieve or gusto mong i-complete, maganda yan. Pero yun nga, kailangan mong paghandaan yung pagpunta mo ng ibang bansa. Anywhere, actually, hindi lang naman dito sa Canada. Totoo. Feeling ko kasi ang daming reasons ng mga tao na pagpunta sa or pag-migrate sa ibang bansa ng mga tao is because of their family, you know? Like, gusto nila na for the future ng mga kids nila or sa mga magiging kids nila or stuff like that. Kasi pag yun yung goal mo, yung para sa future ng kids mo, parang maano ka talaga na, hindi, titiisin ko until... Magpupursige ka. Oo. Like, titiisin mo until makamit mo na yung parang goal mo na yun na magiging okay na yung future ng kids mo. Pero kung ikaw yung single ka pa lang, and then yung family mo nasa Philippines, tapos medyo okay kayo sa Philippines, parang maiisip mo din talaga minsan na, uwi na lang ako, okay naman kami dun eh. Siguro magiging okay naman yung mga family ko kung nandun ako. Kasi okay lang din yun na uuwi ka. Totoo. Because mental health is also very important. Yeah. Totoo. Like, we don't have anything against those people na andito na, tapos sinasabi ng iba na sayang, andito ka na eh. Oo. Pero No, baka like, hindi sayang sa kanila. Baka hindi sayang sa kanila. Baka hindi talaga yun for them. But it's good na trinay nila. You know, at least, andun pa din yung, kahit nasabihin natin na sobrang hina naman ng loob mo, hindi, trinay nila eh. So at least, may pagkakataon sila na na-gauge nila na na-gauge nila na kaya ba nila or hindi. Siguro, oo, tama. Sayang siya for us kasi opportunity. Pero sayang siya sa mga taong gusto talaga na makapunta dito tapos nandito na. Parang naiisip nila na, yun na yung chance kasi ang naiisip nila, yung nasa experience nila na kung sila yun, hindi talagang magtitiis sila. Pero, minsan kasi, kung kakainin ka naman ng sadness, tapos mag-isa ka, tapos wala ka rin magawa dahil super sad ka, anong point na, di ba? Hindi ka makaka-function. Totoo. Anyways, tuloy natin to in a bit kasi magpapagasok. Yung gas pala ngayon guys is 170.9. True. Dito kami nagpapagas sa Petro-Canada kasi pag RBC member ka, you get 3 cents less than the price. So it's 167.9 instead of 170. Mura Okay na na yun yun. sa amin kasi yung gas dito nag-range talaga siya from 170 to 190 minsan. So, kaya pag... And yung gas pala namin is a little bit less than half. So, let's see how much kakainin ng gas.
$40 na gas. Wow, that's so good. Okay lang naman. Not too bad. Okay. Uwi na tayo ulit. Nagas lang. Hindi siya nag-on. Yeah. So, ayun. Minsan naiisip mo ba kung ano yung life mo kung hindi ka nagpunta ng... Ako? Oo. Kung hindi ako napunta ng Canada? Oo. Yeah, naisip ko pa rin naman. Naisip ko naman. Kaya nga siguro sobrang tatag ng loob ko na mag-Canada ako kasi feeling ko siguro nga ambisyosa lang talaga ako. Siguro nga nakikita ko lang yung sarili ko na parang naano ko lang yung sarili ko na I can do more. Na hindi ako parang restrained, parang hindi yung parang napipigilan ka. And I think financially, isa yun sa mga factors na tingin ko nagpaano talaga sa akin. Like, nung aalis talaga ako. You know? Yeah. I think, that's really the difference between the generations that come eh. Ala, si Si Kuya. Lolo. Si Kuya naman, no? Anyways, we're used to it. It's Vancouver. But, yeah, yun yung no? Yun yung difference between, kasi yung mga older generations, siguro if like 10 years older than us, or not even, like mga 5 years na may baby or kids or whatever, ang nila, yung sa future. Pero pag 20s ka and then you're migrating to a different country, the reason behind usually is that I could probably do more. So I'm gonna try to do more somewhere else. Yeah. Parang ganun. Siguro sa 100% na mga nagmamigrate, I think siguro maliit lang yung porsyento na nagmigrate dahil dyan. Sa reason na yan, mostly I think nagmigrate sila because of their families, because yung future ng kids nila, Yeah, yung ganun. totoo. Pero ang hirap, ang daming sakripisyo na kailangan mong gawin. True. I think the number one sacrifice behind that is that you're really leaving your Life, family, your and everything. Yeah, your everything that you've known all your life. Because it's a lot for one person, especially kung i-shoulder mo lahat yun for your entire family, or ikaw yung parang magiging breadwinner pa on top of that. Yeah, unless gusto mo lang talaga magtrabaho sa ibang bansa and then you just keep pagpapadala ng pera sa Pilipinas, diba parang parang depende din sa'yo, depende din kung yun nga, sa case nila Kim, dahil nga family sila, mas mainam na andito din sila, yung mga bata dito na lumaki because that's their future, parang greener pasture talaga. Pero kung single ka, tapos okay naman kayo sa Pilipinas. No, like gusto mong tulungan yung pamilya mo, pero like hindi kaya ng ikaw lang na madala yung buong pamilya mo because they prefer to just be in the Philippines, okay naman yun. Like, magpapadala ka ng pera sa kanila, pero yun nga, parang ang daming goals, ang daming factors kung bakit ang daming Pilipinong nagmamigrate sa ibang bansa or nagtatrabaho sa ibang bansa. But also, kalakip nun, kasama nun sa pag-migrate is hindi lang yung excitement, hindi lang yung perang na-earn mo na malaki, hindi lang yung opportunity na nakukuha mo na sobrang ganda. Sa positive na side, meron ding negative na side. And kailangan lang balansehin or kailangan mo lang i-manage sa sarili mo kung paano mo
gagawin at paano mo ipoproseso yung mga negatibong effects nun. You know, like, hahayaan mo ba na ma-outweigh ng negative yung positive, or wala, hindi talaga pwede sa'yo yung dito sa labas ng bansa, so uwi ka na lang. So, it's not all, parang hindi lahat maganda, may hirap din. Totoo. Like, all things have pros and cons. Pero, anyways, we're home. So, we're gonna end this kasi medyo mahaba na rin. But, at the end of the day, kayo yung nakakakilala sa sarili nyo at sa kakayahan nyo. But we're here to also tell you na you can do everything. You can do everything, yeah. Anything is possible as long as gusto mo. Like, you can do it. And even if you're alone and you're an introvert or kinakain ka na talaga ng sadness, it's all very temporary. So kung makakaya mo yun day by day, you can eat the fruit of your hardships. True. You reap what you sow. Yeah. Oo. may napanood ako nung isang araw, I think. Tapos sinabi doon, ano ba yun yung saying na you sow what you reap? Is that right also? I don't know. You reap what you sow. You reap what you sow, right? You get what you tanim. Bakit parang nabaliktad yung you sow what you reap? Kaya nga, diba? Pero parang same meaning din kasi you sowed it, so you reap it. I don't know, but anyways, guys, Yeah. sana yung mga taong, like, nasa likod na ng utak nila yung gusto nilang lumabas, or gusto nilang ma-migrate, gusto nilang mag-work abroad, balansehin nyo. Kasi lahat may pros and cons, lahat may positibo, lahat may negatibo. So, depende talaga sa inyo kung ano ang overall goal niyo sa buhay. And sa mga nagde-decide kung gusto niyo talagang, or kung worth it pa na pumunta dito, i-write down nyo na lang kung mas maraming negatives or cons yung list nyo. Then, wag kayo tumuloy. Pero kung mas maraming pros sa listahan nyo, especially sa future or whatever your goal is, kung mas marami yung pros doon, go! Kakayanin nyo yun. Yeah. Huwag kayong double think kung nandito na kayo, parang mag-back out bigla. Kasi lahat yan kaya nyo. You're Filipinos. Filipino! No, pero diba, honestly, like, I feel like Filipinos na ata ang pinaka resilient sa lahat. Very resilient, and totoo. Parang kakayanin natin lahat. Ang dami nang sa Philippines, like, ang daming nangyayari sa Philippines na kinaya natin. Bagyo and all of the colonizations from the past. Kinaya that's so naman true. natin. That's so true. So, go to other countries. And anyways, yeah. Lahat naman kaya natin. Especially, if you put your mind to whatever you want to do, kaya yan. May mga kakilala kami na ka-experience ng worst, may mga kakilala din kami na naging successful na nag-migrate. So, it's really all up to you kung ano ang, what you take out of it, out of, your experience. Kasi even if you come here and then you go home, but you still took away some things. Like, you got to Canada, you can still come back. Kasi yung visa, di ba, hindi naman yun one-time use lang. You can keep coming as long back. as hindi na-expire. Yeah. Depende sa ng visa nyo. Okay lang yan lahat naman. Yung friend mo, makakabalik pa rin naman yun dito kung maisipan niya sa Philippines na, this is, hindi okay, kakayanin ko the second time around. Oo, kasi may mga ganun eh. Like, nung, diba, sinabi ko nga kanina, nung pag first na move ko sa Vancouver, sabi ko, ayoko dito. Pero pag uwi ko ng Calgary, parang naisip ko pa rin na,
mas maraming opportunities for new grad sa Vancouver talaga. So I moved back, and this time around it was nice, and it was better because I knew coming in what my expectations were and what my goals were and what I have to do to get to what I want to be. And the first time, parang you still try to figure it out. Pero second time, na-weigh mo na yung mga kailangan mo i-weigh. Totoo, yan, isa din yan, don't give up, kasi baka sa first try nyo, hindi mag-workout, pero baka sa ibang bansa, or baka sa second try nyo, mag-workout na. You know, hindi natin i-discredit yung mga opportunities or mga experiences ng mga tao, because lahat tayo may iba't ibang paths, may iba't ibang experiences, may iba't ibang way to handle everything. Kaya kaya nyo yan, guys. Kaya nyo. And also, the other thing, kung medyo on the fence kayo kung pupunta kayo ng Canada and you're trying to look for reasons kung bakit hindi kayo pupunta or magva-validate dun sa reason nyo kung bakit ayaw nyo pumunta, makikita nyo yan kasi yan yung gusto nyong i-validate. Pero kung gusto nyo talagang pumunta, kahit anong YouTube videos or kahit anong research ang gawin nyo, ang makikita nyo lang doon is, mas maganda talaga pumunta. Pero if you're watching for why not to come to Canada or something like that, yun talaga yung mafe-feed nyo sa sarili nyo. Ma-validate yung mga reasons kung bakit you shouldn't come. But, yeah. Kaya maganda mag-weigh. Yeah, write it down. Writing it down really helps. Yeah. Pros and cons. And then you decide. Yeah. Bullet point nyo para ma-count nyo yung bullet points. And then, kung mas maraming negative, no. Mas maraming positive, go. That's so true. Anyways, yeah. So, bakit ba tayo napag-usapan natin to? Dahil nga sa winter, dahil nga sobrang gloomy dito, kaya ang daming mga depressing moments. But, guys, you got this. Kaya nyo yan. Happy New Year pala sa lahat ng mga nanonood sa amin. And sa mga bagong subscribers namin, thank you so much. Yung mga nanonood sa amin na hindi nila alam na nakasubscribe, na hindi pa sila nakasubscribe. Guys, mag-subscribe na kayo. True. If we reach 1,000, we will give away money. Parang nag-bribe. Please. No. We're just kidding. This YouTube is our hobby. Yeah, it's our hobby, and at least you guys can see kung ano talaga ang buhay namin dito. Very very raw. Hindi super hirap lang, and then hindi naman din super grand. Parang parang we're just floating all the time. And we're younger-ish. So, if you're expecting to come here and then you're wondering what life is for you, or if you just want to hang out, gusto mo nang kasama habang naglilinis or nagwo-work, or gusto mo nang i-judge, judge us! Feel free! It's free, right? That's what YouTube is for, right? No name necessary. Anyway, ang dami ko ng anyway na nasabi. Yes. Sige, i-end na namin to kasi bababa na kami. Gusto ko pa rin mag-swimming. Happy New Year, guys! Bye! Thank you!